Distancing lang din ha. Oh, distancing lang. Dali daw. Oh. Kasama niya yung ano nga tamang. Salamat. Hi guys, so ayan, tapos na po kaming mag-repacking. Naluto na po, so punta na po kami sa bukid kasi doon kami mamimigay ng mga food. Yan, yung mga spaghetti. So kasama ko po si Ate Dina, saka si RG Babes, siyempre si Reggie Positive TV. So maraming salamat po kay Miss B. Maraming salamat po sa walang sawang suporta niyo po sa amin. Thank you guys, so punta muna kami doon. So ayan guys, tapos na po. Ito na po yung aming mga nirepack na para sa mga bata, no, sa feeding program ni Reggie Ponce. Yan, nandun po sila. Yan si RG Babes. So we going to Bukid na. Ayan guys, so napakabundok po talaga dito, no, patungo dun sa aming area na pagbibigyan ng mga feeding. Nandun po, oh. Yan. So, malapit na po tayo. So, magpahinga muna tayo guys. So, ayan, nandito na po sila. There is slide. There is sliding door. Hi Tips. So, ingat lang kasi madulas po yung daan. Yes. Si Tips on doon. Yes, hello po. May hapon RG Babes. Yes, Kuya RG Babes. Hello po, Hello po. Yan. Yan, si Ate Dins. Very supportive po namin. Siyempre, nandito po si... Sinong yung ngalan niya, ate? Chantal. Hello, Chantal TV. Pakisubscribe po. Chantal TV. Wala po ako. Oo, sige. Ayan. Ayan guys, so nandun na po kami. Tungo na kami doon sa aming pagbibigyan. So nauna na sila, no? Yan, grabe. Kasi yung pagbibigyan namin ito is malapit lang po sa bahay namin ni Kuya RG Babes at saka ni Reggie Ponce TV, no? So mamaya makikita na po natin yung mga bata na pagbibigyan natin. Yan, napakahangos na. Napakahangos. Yeah. Si Ate Dins. So, naluya na si Ate Dins, guys. Yan. So, napakabundok, di ba? Yan po yung barangay namin, oh. Yan. Ha? Pahinga muna. Yan. Si Camille yan. Laban guys. Laban lang, laban. You know? Diba? Yun. Yes, we're going good na. So dito na area sa upper na bagal nga, dito po kami mamimigay, diba? So ayan, yung mga bata is paparating na po. Ayan. Kahit malayo guys, kakayanin namin para lang sa mga bata na mahihatid namin po ito galing kay Miss B. Maraming salamat po sa sponsor niyo po sa feeding program ni Reggie Ponce TV with RG Babes. Yes. Ayan. So, nandito na yung mga bata, oh. Ayan, nakamask po talaga sila. Yes. Halik kayo guys, mga bata. Yan si Kuya RG Babes, pinagpawisan na po. Pinagpawisan po ng marami singa. Grabe. So, malapit na kami makarating, no, aming paruruunan. Pero sige lang guys. Laban lang. Makakain si Dudong yes. spaghetti.
Yes. Ayan, so nandito na sila. Diyan po kami mag-feeding program yang may bahay na dyan. May payag. No? Ayan. Nandito sila dito. Hello guys. Yes. Sa ating 106 viewers. Ayan. Ito yung mga ano, asa naman? Atiin, asa mga bata, te? Ito na mga... Lagay namin yung mga relief. Atiin, Relief? Ano ba yun? At saka kay Ernulin, thank you Mga so much. repacking. Thank you. Yeah. Kasi sila po yung inaano ko, inaas ko na magkuha ng datos dito sa ano upper part ng place namin. Hala. And then ano, 98 sakto na ba man no? So, maglinya ni sila. Thank you so much. So, Guys, thank you so much talaga. magpahinga muna tayo. Uy, thank you kayo ninyo. Thank you, ma'am. Thank you. Ate In and Erjeline, thank you so much. Thank you. Welcome. Thank you po sa inyo. Oo. And then, Day, pwede to interviewon ng katong imong lula. Name mo. Robin si Abila. Oh, Robin si Abila, hello. Next. Thank you. You're welcome. Ya. Isa may gani mo dong? Nilo. Ang Nilo? Okay, Nilo. Paano sa tera? Sige, sige. Thank you. Next. Sige. Dili. Sige. Come here, baby. Come here. Dali. What's your name? What's your name? Kuan si Clarice. Clarice. Diamante. Oh. Next. Sige, sunod. Apply social distancing kasunod kay si Clarice. Si Charis Diamante. Charis Kayo, Diamante. Ian Bin. Next. Ian Bin. Pagdali na mo diri. No, Ian Bin. Ikaw dong. Sige, kuha dong, usa dong. Kuha usa. Next, singan. Si Bin Sumayang. Oh. Kevin Sumayang. Okay, next, Bibi, dali, Bi. Dali dong. Isa sunod, si Isa na Si Jacob. Si Jacob. Sino, okay na, ako lang. Penyalusa dong, no? Oh. Sige na. Ha? Isa sunod. Augo. Sunod. Sige, diri. Sige na lang. Sige. Sige nga. Tama, extra kaduha. Kuan si Diamante. AG. Sige. Clark AG. Sunod. Diri, hindi, yaling. Oy, kung naay kuan, ato lang mo sa mua. Naku man, habilin dito sa lain. Kasama ni. Sige, si... Kato lang kuan. Kuan, Cervantes na. Oh, sige, go. Sige. Isa pa wala. Isa pa. So, good. Ikaw, kamu day. 3. Breaks, kuha breaks. Kuha. Apil pa ka na. Sige, go. Sige, si Fidel. Dali daw, Fidel. Sinalin niya lang mo, guys. Oh. Fidel, ikaw day. Dali na ang mga bata, day. Ito taga-upper, special taga-upper. Ang taga-upper mo, priority, dali. Oo. Ang taga-upper may priority. Balis Pinyosa. Sige day, Balis Pinyosa. Oh. Dali, ang taga-upper may Balis priority. Pinyosa, diri na. Ang taga-upper may priority. Ang taga-upper. Next. Gik, ako na. Maysa. Maya po day. Imuha si Kwan. Pila ka ba kayo mo anak, day? Tulo. Oh, taga sa tulo. Sige, palihog lang og ka na. Alay day. Oh. Oh, distancing lang din ha. Oh, distancing lang. Guys. Dali daw. Bata daw. Si Barbie Chantal. Ali, Chantal. William. Chantal Loy. Sige, Lina. Out ka nang kuha. Go, sige go guys. Dali. Okay, go rin tanan ay. Next. Sa mga bata, pero ang ato priority is mga bata og senior ha. Up. Si Linya. Bata. Go, thank you. Thank you. Next. Oh. Asa sila si Mateo? Nay, alin na ba? Nay, alin sila Mateo? Sunod. Nay. Isa pa, Nay. Please mo, Mga bata, where's mga bata? Ikaw saan? Ikaw yan, si Mateo. Hello po Sir Melvin Grosby. Thank you so much. Ano, diha? Oo, Dali. asang uban. Ang mga senior dali, ang senior. Senior, hi. Nay, Ali, Nay. 120 viewers, thank you so much. Yeah. And then kay Mami
Nih, kan nih. Naapa ko'y duha ka kuan. Apo? Hai man. Sa pa dito. Pare diri. Gilang. Tio. Tio. Dia tahu jeng sa api ramang ka. Dali nang. Ang sa baang. Ana ra si Nanay Tilde. Nanay Tilde, come here. Dali dong. Pila ya edad? Dali. Apil ka dali. Ngayon. Ako to ko bang bata asa naman? Ato ka na yun, lingkod dito na. Interviewin ka rin. So di mag-uwa agoy. Dali dong, oy, ali. Oh, ang Tilde unya na kay mag-interview sa tadali. Distansya ha, distansya. Siya po yung sinasabi ko sa inyo na lula na interviewin ko later. At saka pupunta kami doon sa pupunta kami doon sa Hindi oh, hindi. Uy. May isa pa na. Siyempre, ano? bata. Medyo. Sa pagdidewa diha. Bulag sa bulag. No, pero Abidridin. Sige, sabi. Dong oh. Wala na. Sa pagyod. prokurato. Oo. Dulo sila, dulo. Dali dong. Oy, asa ko bang bata? Come here, Hey. mga bata, come here. Kaya para rin inyo hatanan. Mana ka day? Okay, Aman. senior, asa ba mga senior citizens, asa naman? Ay, ang mga seniors diha, ano pa yung mga seniors diha? Junior na lang mimi ang kang midget na lang. Junior kang midget na si Tubol ay. Hello, mami. Me. Dali. Ikaw rin nagpuyo ka? Duha ka mo. Tiyo. Okay na ka na ang hira? Ako labot ya. Diyan. Daw. So, siya po yung sinasabi ko sa inyo guys na Eh. Diri. ikaw rin nagpuyo. Oh, diri. Actually po, ano po sa dili? Actually po, si Lula po is, she's living alone. Siya lang po mag-isa. Pero kasama niya yung, pamangkin. So, yung pamangkin niya, pag pamangkin niya, buhin mo na. Say wala pa. Actually guys, ang pamangkin niya, Say wala pa diha. Salamat kay Miss B. Pamangkin niya, nagtatrabaho Thank you po kay Miss B. Ma'am Miss B. Sapay wala diha. Ano ba ano pagkita? Wala. Ano po, wala po siyang kabuhayan. Kana sila mga dagko to. Kana gamay raman. Actually, meron siyang sa government, sa senior citizen, pero ano naman siya, hindi naman siya always daw. Hindi siya always na makareceive siya ng help. Doon na puso. Kung meron tayo maitutulong na kahit konti para kay nanay, salamat po sa inyong lahat. Yes. And then next is, kisa mo itong sunod yun. Basta ha. Kasi siya lang po mag-isa. Wala na po siyang wala siyang katulong sa... Pag Manghod. Manggureng. Okay, ano? Yes po, salamat po sa inyo lahat. Nothing will change and nothing has to change talaga. Dapat sa ikuan. Thank you. Thank you.